morning mga guys. So andito tayo ngayon sa tabing dagat. Tuan, so maliligo kami kaso ayaw daw ng anak ko. Doon naisip ko, kwento ko na lang yung kung paano ako nagka-anxiety. So saan ba ito nagsimula? So ano ba yung naramdaman ko noon? April yata yun. Hindi, April yata yun. Habang nagugupit ako, biglang lumindol habang nagugupit ako. So napopo ako. Pag upo ko, may biglang sumakit din, parang sumakit na, parang may biglang kumabog yung dibdib ko. Hilong-hilo ako sa bayan ng init, tapos yung lindol bigla na lang siyang kumabog. So doon na nag-umpisa. Pagtayo ko, di na nawala yung hilo ko. Hanggang sa makauwi ako, hanggang ilang araw nang hindi nawawala. Pero dito sa dibdib ko, hindi pa nawawala. Natatakot na ako. Kasi parang nagkapubi ako doon sa lindol na yun. Kahit ganun, nagugupit pa rin ako. Inaano ko lang, pinipilit ko lang. Yung pas yung isang linggo, di nawawala yung sakit ng ulo ko. Di nawawala yung hilo ko. So lagi na akong depressed, lagi ko siyang iniisip. Lumipas yung isang linggo, lumipas yung 2 linggo. So ganun pa rin. Sabi ko, ano kaya itong nangyayari sa akin? So simula nun, parang lagi na akong takot. So hindi na ako nakakatulog, hindi na ako kumakain masyado kasi wala na akong gana. Nawalan ako ng gana sa lahat eh. Kahit maglaba, kahit maligo. Siguro sa isang linggo, 2 beses na ako maliligo eh. Kasi takot ako, papasok pa lang ako sa CR, parang sinasakal na ako. Makita ko pa lang yung pagkain, parang ayaw ko na eh. Kasi parang natatakot na ako sa pagkain. Basta ang dami kong kinatakutan nun. Natakot din ako sa biyahe. Kasi magta-tricycle lang ako nun. So parang kinakabahan na ako agad. Umabot na yata ng mahigit 1 buwan. So napunta ako sa GC, may napunta na akong GC. Ito yung Anxiety Warriors. Doon ko nalaman na ito palang sakit na ito, anxiety, kasi binabasa ko lahat ng mga conversation doon. Parehas sa nararamdaman ko nung mapunta ako doon sa GC, nung mabasa ko yung mga conversation doon. Parang nabunutan ako ng tinik sa dibdib ko kasi hindi lang pala ako nag-iisa. Sabi nila, sa isip lang pala yung mga ganun. So, ang ginawa ko, naging positive lang ako. Maging positive ka. Yun yung pinakamalaking tulong para magkakaroon ka. Okay lang, may maramdaman ka. So, ano naman kung may maramdaman ka? Basta alam mong may anxiety ka, basta alam mong anxiety lang yan. Kahit may maramdaman ka, hindi ka pwedeng matakot. Hindi ka dapat matakot. Lagay mo sa isip mo, tatak mo yan sa isip mo, sa utak mo, anxiety lang yan. Kahit ano pa yan maramdaman mo. Once na may anxiety ka, millions of symptoms ang pwede mong maramdaman. Kaya kung may maramdaman ka man, baliwalain mo yan. Isipin mo lang, anxiety lang to, mawawala lang to. Hindi ako walang mangyayari sa akin. Sa isip ko lang to. Yan lang, yan guys ang lagi nyong tandaan. Huwag kayong matakot pag alam nyong may anxiety kayo. Andiyan na yung hilo, panginginig ng katawan, acid reflux. Sa akin yung pinakamatagal kong naramdaman bago nawala, yung sakit dito sa likod. Tapos tong acid reflux, mga 1 month pa lang yata wala yung acid reflux ko kasi may nakapagsabi sa akin noon na subukan ko daw yung malunggay. Uminom ako ng malunggay sa umaga bago kumain, 30 minutes before meals. So ginawa ko yun 8 days na walang palipas. So 8 days sabi ko parang umokay na yung sikmura ko. So lumipas yung mga araw. So talagang nawawala siya hanggang ngayon. Nawala na talaga siya. So nakakain ako ng maayos. Sana bumalik na nga yung katawan ko. Ayun, magana na ako kumain ngayon. Dahil dun sa malunggay shake na iniinom ko. So baka gusto nyo din subukan. Wala pong masama.
subukan nyo lang, baka malay natin effective din sa'yo. So malaking tulong yun. Ako dati pag sumasakay ako, para akong hindi makahinga. Tapos pinagmamasdan ko yung mga kasama ko, sila parang wala lang. So iniisip ko nun, buti pa sila, wala silang nakaramdaman, samantalang ako para na akong mamamatay, para na akong mahihimatay, para na akong sinasakal. Kaya ang gamot talaga sa anxiety, ikaw talaga mismo, ikaw lang mismo. Bakit? Kasi nga nasa isip mo lang lahat yan. Sa isip lang talaga natin yan. No, subukan mo lang. Isipin mo nasasakit yung likod mo or sikmura mo o ulo mo. Isipin mo. Pilitin mong ipasok yan sa isip mo. Pilitin mong ipasok sa isip mo na sasakit yung ulo mo. O may sasakit sa katawan mo. Pustahan tayo. Sasakit talaga yan. Sasakit talaga yan. 100% yan. Sasakit yan. Kaya dapat wag mong isipin yung nararamdaman mo, kasi kusang nawawala yan pag hindi mo siya pinapansin. Kasi masyadong papansin tong anxiety na to eh. Para ma-overcome nyo agad yung anxiety, wag yung iwasan yung atake ng anxiety. Hayaan nyo lang, papasukin nyo lang ng mapasukin sa katawan nyo, pakiramdaman mo lang, kasi nawawala naman agad eh. So ano mo lang sa isip mo na walang nababaliw sa anxiety. Kahit ano pang atake ng anxiety, walang nababaliw sa anxiety, walang namamatay sa anxiety. So paano tayo mamamatay dun? Pinapahaba nga yung buhay natin ito eh. Ginagawa tayong healthy. Nagiging maingat tayo eh. Kaya alisin nyo guys sa isip nyo yung may namamatay sa anxiety, may nababaliw sa anxiety. Wala po. Kung man yung nakaramdaman nyo, ipaubayan nyo sa Diyos yan, kung ano man yan, pagdasal nyo yan. Ako dati, nung kasagsagan ng anxiety ko, lagi akong nagdadasal na sana gumaling na ako, sana hindi ako yung naging ganito, sana hindi ko maramdaman to. So ngayon, yung mga pinagdaanan ko noon, yung hirap na pinagdaanan ko noon, so ngayon ko na naisip na sabi ko, ang tibay ko pala, galing ko pala sa part na yon. Kasi unang-una hindi ako nagpa-doktor tungkol sa anxiety. Wala akong gamot na iniinom. Kumapit lang talaga ako nun sa dasal, saka sa GC. Lahat ng advice doon na talagang alam kong makakatulong sa akin, na alam kong pakikinabangan ko, talagang ina-adapt ko yun sa sarili ko, para kasi gusto kong gumaling eh. Gusto kong gumaling. So gusto kong malampasan tong ganitong pagsubok. So kaya ngayon nakamit ko na, kasi nga naging positive ako. Hindi ko na pinapansin yung mga nararamdaman ko sa katawan ko, kasi nga tinatak ko na sa isip ko na anxiety lang to. Kaya wag tayong matakot kung ano man yung nararamdaman mo ngayon. Kung nahihilo ka man ngayon. Kung feeling mo hirap ka na ngayon, kung yung feeling mo walang nakakaintindi sa'yo, so alisin nyo yan sa isipan nyo, kasi hindi yan nakakatulong. Mas lalo lang kayong madedepress yan. Mas nakatulong sa akin yung pag-uwi ko dito sa Bicol, yung bago mag-lockdown. Sobrang nakatulong yung sa akin. Umuwi kami dito, pero bago ako nakarating dito sa Bicol, 12 hours guys, 12 hours na biyahe galing ng Tanay to Bicol. Mahigit 12 hours pala, nasa 15 hours. Kasi mula Tanay to Manila, mga 3 oras yung biyahe. Yung to Bicol, mga 12 hours. Sabihin na natin 15 hours yung biyahe. Isipin nyo yan guys, magaling dyan. Iniisip ko pa lang na babiyahe ako ng ganito kalayo guys, ng ganun kalayo, ganun katagal, para na akong sinasakal eh. Hindi na ako makahinga, kasi baka kung may nangyari sa akin, paano kung mamatay na ako doon. Kita mo guys, nalampasan ko yun. 15 hours, sabihin natin 15 hours yung biyahe, na talagang sa 15 hours na yun na biyahe,
walang minuto siguro kung hindi ako nagdasal na sana malampasan ko to kasi ang hirap guys talaga. Ngayon naisip ko yun na nalampasan ko pala yung pagsubok na yun. So doon ako naluluha talaga na sa sobrang hirap ng pinagdaanan ko. So andito ako ngayon, magaling na. So nakakatuwa lang na doon pa lang sa 15 hours na yun na biyahe na talagang iniisip ko pa lang na makakarating kaya ako sa Bicol lang buhay. So makakarating kaya ako doon ng maayos. So di ko na alam guys kung ano yung mararamdaman ko that time. Kasi nga haba ng biyahe. Malaking problema na sa akin yung pag-ihi pa lang eh. Kaya guys, kung ano man yung nararamdaman nyo ngayon, pagpasa Diyos nyo lang yan. Kasi kinapitan ko lang talaga nun dasal para malagpasan ko yung pagsubok na yun. Talagang lakas loob lang. Lakasan ko yung loob ko na kaya ko itong malampasan. Kaya hanggang ngayon pag naisip ko yung, lalo pag mag-isa lang ako, naisip ko yung mga pinagdaanan ko na talagang sobrang hirap talaga. Sobrang hirap ng may anxiety. Lalo pag mag-isa ka lang. So ako nun mag-isa lang ako eh. Kasama ko lang tong anak ko. Kasi feeling ko mag-isa lang ako eh. So wala akong gamot na mainom. Hindi ko alam kung paano ako kakalma. So ngayon naisip ko yun. So kaya ko pala. Kaya ko palang malampasan kahit walang gamot. Puro dasal lang talaga ko nun. Sana malampasan ko tong pagsubok na ito. So kaya ngayon sobrang natutuwa talaga ako kasi eto na ako ngayon. Ang sarap na ng feeling ko ngayon na nakalabas na ako dun sa cycle ng anxiety. Kaya kayo guys, ramdam ko kaya dun sa mga naghihingi sa akin ng advice na ganito, ganyan, ganito yung feeling mo, ganito yung feeling niya, ganito yung feeling nila, ganito yung nararamdaman nila. So ramdam ko din yan kasi naawa ako dun sa mga taong nakakaranas ng ganito kasi ramdam ko kasi yung pinagdadaanan nila, yung hirap, kung ano yung nasa isip nila, kung ano yung nararamdaman nila, yung takot nila, yung na baka ganito yung nangyari sa kanila. Ramdam ko yan guys, kaya yung mga naghihingi sa akin ng advice, so lakasan nyo lang yung loob nyo, kaya nyan, nalagpasan ko yan guys, malalagpasan nyo din yan. Huwag nyong isipin na mahirap guys, basta magdasal lang kayo. Huwag nyong isipin na mahirap. So pasensya na kayo guys kung medyo naging emotional ako kasi kagabi kasi nagalit sa akin yung asawa ko kasi wala daw akong time sa kanya. Ang naging dahilan kasi guys, hindi ako nanunumbat kasi sa dami guys nang humihingi sa akin ng advice talaga kung paano ko nalampasan yung pagsubok na yun ng walang gamot, walang doktor. Sa dami nang nanghihingi sa akin ng advice, nakakalimutan ko talaga yung asawa ko. Kasi nga hindi pwedeng hindi ko sila replyan kasi nga ramdam ko yung pinagdadaanan nila kasi naramdaman ko din yan eh. Dumaan ako din eh. Kasi guys, kagabi nagalit yung asawa ko sa akin. Sabi niya busy lang daw ako sa mga kachat ko. So ang hindi niya alam, sa mga ina-advisean ko to na mga tao na gusto kong kahit pa paano
makalma sila, ma-relax sila, maging panatag sila na hindi sila matakot. Yan sa makakapanood nito guys. Lalong-lalo dun sa mga naghihingi sa akin ng advice. Kung po kayong magdalawang isip na i-chat ako, kung po kayong magdalawang isip na tawagan ako, kasi guys, ramdam ko kayo. Ang iniisip ko kasi, yung asawa ko, wala naman siyang ganito, although nahihirapan din siya doon, so kailangan niya ng support ako. So pag in-upload ko to, makita to ng asawa ko, sana maintindihan niya ako kasi talagang ang hirap talaga pag may anxiety ka. Lahat ng gagawin mo, kalaban mo utak mo. Andun yung takot, andun yung kaba, yung nervyos. Kasi doon sa mga ina-advisean ko na talagang alam kong nahihirapan, gusto kong iparamdam sa kanila na may taong nakakaintindi sa kanila. Kasi ako dati, feeling ko nun walang nakakaintindi sa akin, kaya walang pumapansin sa akin. Sa kabila ng pinagdaanan ko, walang pumapansin sa akin. Sabihin ko man sa ibang tao yung nararamdaman ko, hindi na ako maintindihan. Kaya pag may naghihingi sa akin ng advice, gusto kong iparamdam sa kanila na may taong nakakaintindi sa kanila. Na kahit hindi sila maintindihan ng pamilya nila, so may isang tao man lang na makaintindi sa kanila. Na kahit pa paano makatulong para mabawasan yung mga iniisip nila, mabawasan yung sama ng loob nila. Ako guys, naawa din ako sa asawa ko kasi nasa ibang bansa. So hindi ko mabigyan ng attention kasi nga mas binibigyan ko ng time yung humihingi sa akin ng advice kasi nga naramdam ko yung pinagdadaanan nyo na halos araw-araw nagmamakaawa ako dati na sana gumaling na ako. Sana mawala na tong sakit ko kasi hindi ko na kaya. Sabi ko nun, sinasama ko sa dasal ko doon na pag gumaling ako sa anxiety na to, makawala ako dito sa pagsubok na to, malagpasan ko lang to. Tutulong talaga sa tao kahit maliit na bagay lang. Tutulong talaga sa tao. So kaya ngayon, inuumpisan ko na kahit paano nakakapagbigay ako ng tulong sa ibang tao. Huwag kayong magsasawang suportahan yung channel ko. Kasi malay mo, isang araw, matulungan ka ng channel ko na to. Malay mo, isang araw, matulungan ko yung pamilya mo, matulungan ko yung kamag-anak mo. Napakalaking bagay nito guys. So, huwag kayong magsasawang suportahan yung channel ko. Pasensya na kung naging emotional ako kasi talagang ito yung nararamdaman ko. Gusto ko lang mailabas. Matagal ko na itong gustong gawin, kaso nga nahihiya ako kasi maraming makakapanood nito. Kung naisip ko, ito ako yun yung gusto kong gawin. Ito yung gusto kong ilabas. So nadagdagan pa kagabi na naawa ko sa asawa ko. Naawa ko dun sa mga taong binibigyan ko ng advice kasi alam ko yung paghihirap na dinadaanan nila ngayon. Huwag mong hayaang lamunin ka ng takot. Huwag mong hayaang alipin ka ng anxiety mo guys. Panahon darating yung time na malalagpasan din nyo yan. Tulad ko, malalampasan din nyo yan. Darating yung time na pagtatawanan nyo yung anxiety niya, yung mga takot niya, yung nervyos niya. So sana guys nakatulong tong video na to. Maraming salamat. Sana po wag kayong magsawa. Lalo na sa asawa ko na talagang napabayaan ko talaga. Pero hindi ako nagsisisi na napabayaan ko siya kasi maraming tao din akong kahit pa paano gumaan yung pakiramdam nila dahil sa akin. So hanggang ngayon nagpapasalamat pa rin sila.